Happy New Year! Happy New Year! Garong gira. Gira. Gira pala. Happy New Year! Welcome 2020! 2022! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Alas 12 na! Welcome 2022! Happy New Year! Oh, yan daw! Pupunta ko! Wala, dali! Wala, dali! Oh, may pupunta yun. Hindi ka pupunta. Hindi ka pupunta. Yan. Alam ko na. Trabaho ka may activity ko pa sa... Ha? Wow! May pulis. Halak mo dyan, may pulis. May pulis! Bakla na. Oo, ala. Ala ka! Eh, pagkanoon. Happy New Year! Mayo na. So ano? Oh, nataklo bang kaya? Dali! Happy New Year! Mabataon. Ala. Mayo na.
Dahil pa. Wow. Babata. Puro ka na so ataw. Ay ni. Nino yung hasin. Susay ma. Susay mo maganda. Ha? Susay. Ano ito? Dahil manuna, kuryente nagputaw. Kusugon. Kuryente na kita. Okay. Una. Gitin ng 10 pa lang. Hanap babagitin ng 10. Mana? Si Lolo wara. Si fountain oh. Fountain on. Si Lolo turog na dumaan. Tanggal na yung ano daw. Dahil naman ka. Ha? Dahil naman ka. Dahil natanggal na eh. Tanggal natin eh. Dahil naman garo. Ha? Dahil naman ma or ulan ano ka ano pulbo. Ano? Tema, may ano ba ka? Kaya po ang tanggal na ano. Hindi na nga ma-fountain. Ah. Karo sa naman nga niya, ni sa gilid oh. Ano ba ka? No, hindi na ko sa. Masaya dyan sa tao. Sorry. Yun na. Alat mo na tao. Alat mo na. Kaya na.
Happy New Year! Tapos may nasunod. Ay, haloy man pala. Haloy, wagaw. Abo ba sa naman nga ni? Happy New Year! Ah, ubos na. Ubus na! Madaya, o nagpunawara sa nasiwan. Saan pa yun? Iyo lang yan. Ano naman silang ulit? Ang buta si ano, si signage. Yo, what's up, yo, yo? Happy New Year, yo! Tayo na ba? Happy New Wala. Ayun na! Ano na? Tapos na ang New Year. Ano na?